Shoutout sa'yo. Kuya sa nag-request. Ito na yung request mo na program na registration form na merong forgot password function. Tapos may question siya. So, depende doon sa question kung ano yung answer na nilagay niya nung nag-register siya. Yun din yung hanapin ni program na tamang sagot doon sa forgot password niya bago siya maka-create ulit ng new password para mag-update. So ito na yun, start tayo. So una, lakas muna ako ng Visual Studio. Tapos since na MySql yung gamit natin na database, so i-run ko lang yung SAM control panel natin ito, yung Apache, saka yung MySql na ang server natin sa database. Ito naman Apache para makakreate tayo ng table saka database gamit yung PHP admin. Excuse. Wow, tagal. Medyo mabagal ang computer ko kasi kanina pinto ko kasi. So ngayon, buksan ko muna yung gawa tayo ng gagawa na ako ng database muna. So punta ako sa localhost, open ka lang ng dashboard mo, ng browser mo, tapos type mo lang localhost/phpMyAdmin para makapasok ka dun sa part na makaka-create ka ng database sa table. So pagkasigurado lang na running itong dalawa, kasi kapag hindi tayo makaka-access o makakagawa ng database or table. So dapat running ito. So yan. So sa case nung nag-request registration kasi, so create muna ako ng database. Kunwari beauty. Ito na lang yung pangalan ng database ko. So ito na siya. Ngayon, create ako ng table. So ano bang kailangan doon? Tingnan natin add. So sa registration, kunwari doon sa password na yan, ito lang naman kailangan. Una, dapat meron siyang user name, password, email, ano ba, gender, address, saka email ad. Tapos in case naman na nakalimutan yung password niya, so kailangan niya yung question saka yung answer. Halimbawa, doon sa registration may question doon, mamimili siya kung anong mga question nandoon. Tapos kung ano naman ang answer niya, yun ang magsasave sa table kasama yung question. Para kung sakali na doon na siya sa forgot password, yun kasi ang paraan para maka-change password siya. Kailangan i-type niya yung username niya. Once na na-type niya yung username niya, i-query ngayon ni program ano yung question para na-set sa answer para sa username na ito. After nun, yun ang i-display niya doon sa combo box. So, yung combo box sa start, sa question sa drop-down, wala siya muna laman. Magkakaroon siya ng laman, depende kung sino yung username na nilagay. Tapos, syempre, magta-type siya ng answer. Pag-submit niya, dapat status change pa lang. Once na nag-answer siya doon,
ano na si program kung tama ba or mali yung answer niya doon sa question based doon sa nilagay niya nung nag-register pa lang siya. Kapag katama, doon lang siya makaka-type ng new password saka makaka-update. Kapag mali naman, kailangan ma-provide niya muna yung tama na sagot doon sa question. So, lagay tayo dito na question. Lagyan ko na lang ng X kasi baka reserve word siya sa ano. Hindi ko masyado alam pero baka meron kasing ganun na yung pangalan reserve word na siya dito sa MySql. Kaya pagdating mo sa query, nag-error ka lagi. Tapos ito naman, answer, X naman. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos ako lagi talaga ako naglalagay na ID dito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, meron akong 8 na column. So, ito, registration, TBL. Tapos 8. So, yan na. Ito na yun. Ilagay ko na lang yung mga field. So, meron tayong ID. Excuse me. Saka yung username, password, para lang baka kasi password, ganito na lang. Username, password, ano pang susunod? Gender, address, tapos email, saka yung question X, answer X. So itong ID, naka-auto-increment na to. Ibig sabihin siya ng maglalagay ng auto-value na siya. Hindi na kailangan isabay sa pag-insert ng value. Username, varchar or varchar. Password same. Gender. Address. Email add. Question. Yan. Yan. So, lalagyan ko lang ito ng mga value niya. So, ito yung kung ilang character ba ang kayang ipasok doon sa field na ito. So, isagad na natin siya sa 255. Ito yata yung maximum sa varchar na data type. Yan. Yan. So, save lang. Excuse. Mabagal lang ko, laptop. Ayan. Kailangan mag-reformat na. Tagal ng process ito. So siguro habang yan ito na, ayan siya. Ito yan. So, yan. Click ko lang. Wala siyang laman. Ito yung structure niya. Dito makita yung mga pangalan ng field natin, ang column. Saka yung mga data type. So ngayon gagawa ko ng form sa Visual Studio sa .NET. Gagayahin ko lang to kung anong mga nandito. So meron akong field doon sa username, password, gender, address, email, and question sa answer. Yung ID wala na, hindi na kailangan kasi naka-auto-increment naman yan. So dito na ako sa Visual Studio. Zoom muna natin ito para mas makita mo yung code. Okay. Yan. Sa file. Nakita ko yung yung nasend mo sa akin na yung GUI na ginawa mo. Maganda. Ibig sabihin hindi. Sanay na kayong gumawa ng program kasi maganda na yung form na nagawa nyo.
So dito naman, gagawin ko lang, simple lang, wala na akong gagawin pang design kasi nga, ang kailangan mo na lang naman is ang yung code kung paano ba yung sa forgot password. So hindi na ako maglalagay ng design. Visual Basic, Windows Phone Application, tapos registration. Yan. Ang text box na combo box. Hintayin lang natin, no? Hindi babagal talaga eh. Kaya ilang minutes, may about 10 minutes pa lang. Dito pala, kakailanganin pala dito yung MySql.data.pll, yung connector natin, no? Para na program na meron ng gamit dito. Pero meron na ata. Tingnan ko na desktop. Ay, ito. Saan ba yung mga file ko dito? Alam ko meron na dapat. Meron ako dito. TLL yan. Ito yung kailangan ko. So yung nakapit ko na yun, kailangan ko siyang ilagay sa root directory ng program para doon sa connection natin sa MySql dito. Excuse me. So gawin ko lang, i-open ko to, right click, open folder in File Explorer. Tapos yung debug, dito ko siya ilalagay. Ito yan si MySql.data.pl. Yun itong magkoconnect sa atin doon sa ating database dito. So after nalagay ko siya dyan sa project na tab, click natin yan. Tapos add reference. Then browse. Wow, bagal talaga. Tayo na natin ito. So, saan ko ba ito na i-save? Kailangan i-save ko muna ito. Hindi ko alam kung saan sa ulitin ko. Save ko muna ito, baka hindi ko ito nakaano. Baka nasa temporary ka lang. Ayun na, save na. Dito siya sa documents ata ito. Tapos project na Visual Studio 2015. Tama, nasa project na siya. So ngayon, project na ito, pag-click, tapos add reference. Ngayon, pindutin natin click natin itong browse na button. Sanapin natin siya, nasa project yun. Tapos ito, registration with forgot password function. Nasa bin sa katiba. Ito yun. Ito siya. Add. Okay lang siya. Okay. Once na add na natin yung sa reference, pwede tayo create tayo ng module para sa connection. And new module.
Tapos pangalanan ko itong connection. Hintay-hintay lang, mabagal talaga. Medyo madami na kasi, puno na kasi hard disk ng laptop ko, kaya mabagal na siyang gumalaw, mag-response. Ito na siya. So, module 1. Balitan natin ito ng connection. Ayan. So, ito na yun. So, ngayon, gamit yung kaninang na-reference natin. So, ma-access na natin ngayon si MySql. Import MySql.data.MySql client. Yan. Tapos dito, declare tayo ng ilang variables ba kailangan? 3. Connection, adapter, saka si command para si connections, connect yung database. Adapter naman, kapag magre-retrieve tayo ng data galing sa database table natin, papunta dito sa form, ma-display sa form. Saka yung command para galing dito sa form, ma-insert natin siya doon sa table, ma-update or kaya mag-delete tayo ng data sa table. So, public yung connection string muna. Connection string str was. So, dito, lalagay natin kung ano yung server natin. No? So, since na nasa computer ko lang yung naka-install yung yung server natin. So, localhost dito. Pero kapag ka nakapublish siya online, doon ilalagay mo yung kung ano ang IP address ng web hosting na ginamit ko. So, ngayon, localhost lang. Excuse me. User ID equals password. Yung wala naman akong gamit ang password, so blanco lang siya. Saka yung database natin equals kung ano yung pangalan ng ginawa nating database. So, sa case natin, ginawa natin ito VB. So, registration Visual Basic. VB. Ito yun. After nyan, connection string public as connection ito equals as new MySql connection. Tapos, pasa natin as argument itong constring constr niya dito sa parameter natin na yan. Kasi itong MySql may parameter siya. Ngayon, ito yung actual na papasa natin sa kanya. Yung connection string natin ito. Yun siya. Tapos, public adptr para sa adapter as new MySql data adapter. Public as new MySql command. Yan. Tapos, para ma-check natin kung tama yung yung connection natin, kung mag-respond siya kapag makakonect tayo dun sa table natin, gawa tayo dito ng public method sub connect. Tapos, try catch if con.state equals close. I-open natin yung connection kapag naka-close siya. Then, con.open. Tapos, lagay tayo ng message na connected. Else, kapag hindi dyan nag-success siya, dito yung papasok sa error niya. So, lagay tayo dito not connected.
Tapos, i-concatenate natin yung kung ano yung error na nakuha. And x.message. Lagay tayo dito ng space para lang sa error. Excuse. Ito, tatawagin ko ito ngayon sa load event ng form 1. Kasi ito yung ito yung mag-load kapag nag-run sa program. Ito kasi yung naka-start natin na form. So, start up natin. So, sa form load event niya, tatawagin ko yung connect na method. Para dun pa lang makikita na natin kung makaka-connect tayo dun sa database na ginawa natin o hindi, kung may error pa. Para dyan pa lang mapigilan na siya, ma-fix na kaagad bago pa tayo dun sa form, sa query. Yan, connect. Ay, sorry. Dito sa loob. Yan. Hindi ko alam kung parang hindi masyadong nakikita to Zoom ko lang, zoom. Ayan yan. Pasok na siya. Zoom na lang natin. So, try kong i-run. Dapat kung wala siyang error na makuha, magdi-display siya ng connected sa message box. If meron siyang error, di-display niya not connected, tapos kung ano yung error na nakuha niya sa try patch. Wow, tagal talaga. Tagal naman. So, dito pala nakaka-22 minutes na kaagad. Nako. Bagal. Hintay-hintay lang. Pinalitan ko kasi yung yung hard disk ko. Naka-traditional to. Mas mabilis siya kapag naka-SSD. Kaya lang puno na kasi. Hintay-hintay na lang konti Mga 1 oras pa siguro. Wow. Ayan na. Labas na yung form. Yan. So, message na connected. Ibig sabihin nun, successful yung connection natin na ginawa sa table natin sa database. So, ngayon, simulan ko na, since na-connected na tayo sa database, simulan ko na gawin yung form na magmamatch sa mga fields. Mga field na ginawa ko dito sa database natin sa ating table. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ibig sabihin yun, meron tayong 7 na field. Balik din sa form. Ito yun. Ayan. So, ano na lang. Hindi na ako magdi-design gawin ko lang plain na lang ito na label sa text box, button, combo box. Text box. Label. Ayan. Ano ba lang kailangan? Combo box. Sa button. Ayan. So, ito una. Ang una dun is yung username. Sunod, password.
Sunod ng password. Gender, address, email. So, gender, address, email. Question. So, sige, simulan natin ito. Start. Rename muna tayo. Ito si username. Tapos name niya. Name dito si, lagyan na lang natin ng txt sa unahan. Tapos kung ano yung field name. So ito si username. Sunod password. Ay, sorry. Yung text property lang. Hindi yung name. Ito naman. Password. Tapos yung text box niya. txt password. txt password. Tapos yung use character, password character. Ito. So ito lang ito para nakabulit yung mga character nandun kapag nag-type na tayo. Sunod si username, password. Ano ba? Gender, address. Gender. Dito naman sa gender, since na male, female lang naman, gawin natin dito si combo box ito. Hindi yung text box. Okay. Exam code. Tapos, lagyan ko na siya ng item. So, dalawa lang. Name, saka email. Okay. Tapos, rename ko yung control. Siya si, since nakuha ito sa CMB naman, yung sa unahan. Tapos, gender, kung ano yun. Sunod is yung address ba? Address, saka email ad. Address. Ay, naku, ba't ba yung limang nagago? Ito, yung text lang, text property. Address. Tapos ito, dapat naka-multi-line siya kasi nga pwedeng mahaba itong address. So, ano natin siya? Medyo malaki din siya. Tapos rename txt address. txt address. Sunod is yung email address na. Text property. Saan ka? Email ad. Rename natin ang control txt email. txt email. Sunod naman